Hello guys! Good evening! So, before ta mag beauty rest no? Matulog-tulog ng pinaka bonggang-bongga. Kinahanglan sa nato ang ato ang naong atimanon kay murag daginuton ra kay tagnaw. So, kinahanglan jud nato ang maglimpyo. Kay pasimple day. Iban-ibanan gamay ang atong edad ba. Delikado na. So, una is manghilamos ta. So, medyo nakahilamos naman ta. So, pwede na. Pwede na atong kung ano lang atong mga chorba-chorba. So, isang hapinan naman o. Alihan. Tabunan ang taas kayong kuan. Joke. So, ano siya? Og, ang akong gamit di ay is kaya para mamasamis po gamay itong naungoy kay kibaw dagan kayong mga kankuan. So, ini ko na is gamitan na ito itong kutsara. Pumati niya akong gamit na ito. Hindi siya kanang sa taga ni aloe vera. So, kutsaraon ako siya kay gagamitin ko siya ng kutsara kasi yung kamay ko baka may abugs-abugs. So, kinanglan siyang kanan o kutsara. Then, kaunon. Joke. Bite. Ayan. Astar na itong mga kanaungan. Para mabugnawan ang utok. Pari na abot, hindi ko luwasin mong amo, ma-presko kay naong. Palag, kapoy kay daro eh. Yeah. So, gamitin niya siyang likod si kutsara. Ang likod si kutsara, murag na pa yung mga abog-abog. Magatubang lang ko diri kay para bonggang-bongga. Kinanain mo na siyang by the way, di ka na kutsara, di gamit din ako pag paniudto na ako pag day off na ako. So, ingan na lang siya. Matagabiid din na ako siya gamiton kaya kung adlawan manglimpyo ko sa kanang kuan god sala niya. Ang abog mamilit sa akong naong. Tabla pa'y vacuum na kuan na. Ano siya? Diba chorba? Yan aray porma. Lalay mo siyang pangbuliton. Tinod lang guys, naman yung siya kanang marapang kanang pangbagnos-bagnos. Yan man taka upwards. So, kutsara na lang sa ano. Pagmantinil lang sa ta. Gamit yung kayong kutsara, no? Murag na lukop naman siguro nato nigbutang atong naong. Oh. Yan na lang siya. Ang ilaw sa mata, importante. Kaya baga-baga na kayong kabitayan na gid. Di ba? So, ano lang. Kana siya tanan. Antog paugmaan na siya.
then hilamusan, then makita na ng mga resulta.